isa. Ito yung isa. Laughter. Ito, applause. So, itong unit na ito, nabili ko siya na wala talagang sound effects ito. So, ang ginawa ko, nag-record ako ng iba-ibang sound effect. At tapos, gumamit ako ng audio cable, separate, TRS lang. Ayaw gumana itong kanyang kasamang TRRS. So, nagdi-disengage yung headset. So, gumamit ako ng isang separate audio cable na TRS, tapos TRS sa kabila, kinunik ko sa cellphone, at tapos dito sa saksakan ng mic 1, itong merong XLR input, gumamit ako ng adapter para magamit ko itong audio cable na to. So maraming klase ng cable na pwede mong gamitin na kung ano yung gumagana. So mag-eksperimento ka talaga, kasi doon sa aking unang ginamit, ito tulad nito, gumagana siya sa aux in. Pero hindi ako makapag-record ng audio effects. So nag-try ako ng ibang audio, trial and error, hanggang sa meron ako tinry dito na TRS, pero hindi gumana. So pare-pareho lang naman sila, pero ito gumana ito. So ginamit ko ito sa dito, tapos ito pumunta sa smartphone. So bali ganito, ito yon. Tapos isinaksa ko doon. So inalis ko ito. So hindi naman kailangan ng phantom power dito, dahil ito ay ano lang naman, audio input lang mula sa cellphone para safe. So inalis ko to, tapos ito isinaksa ko. Okay. So tapos ni-record ko. So yung may instruction naman sa manual ko paano magre-record. So kailangan mo munang pindutin ng matagal itong isang button dito, tapos magbi-blink siya ng mabilis. It means nag-i-erase siya ng laman niya. Tapos pagka tumigil na yung fast blinking, immediately pindutin ng short press ito, tapos iilaw siya, slow blinking yung ilaw niya. That's the time na pwede kang mag-record ng audio effects o sound effects. So marami akong sinubukan para kung paano mag-record dito sa sa sound card na to ng sound effects. Napansin ko na ang tanging gumagana lamang ay yung mic 1 input. So kailangan mo talagang gumamit ng itong 1/4 inch to 3.5 mm audio cable. O kung wala ka namang ganung klaseng cable, pwede kong gumamit ng adapter. Tapos sa ibang pamamaraan, halimbawa yung audio input ay sa aux in, hindi gagana. So ang kailangan lang is from any device, from any smartphone or any source ng audio mo, papunta sa mic 1. So ito lamang yung natuklasan ko na pagana ko paraan para makapag-record ako ng sound effects. All other method, sinasabi doon sa manual, hindi ko naman napagana. So tanging siya lamang. Tapos namimili din talaga siya ng cable. No, hindi ko mapagana yung kanyang cable ito. Maaaring sa iba, sa iPhone, kasi Android ang gamit ko. So kailangan siguro mag-trial and error ka. At yung pagre-record talaga, it takes so many practice, trial and error. Dahil kapag hindi mo talaga matimingan, uulit-ulit ka. The best thing is, kailangan ready na yung iyong sound effects. Tapos once na-erase mo na ito at na-start mo ng slow blinking, yun na, record mo na. Para just in case na tama na yung iyong piniling sound effects, okay na. Anyway, pwede mo namang burahin at ulitin. So, subukan natin yung mga na-i-record kong sound effects. So, ito, taas natin yung volume ng pad volume. So, ito, isa.
Isa. Ito yung isa. Laughter. Ito, applause. Ito naman yung another, no? Cheer yan, cheer. What? Ito. No, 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 no. Kapag gusto mo siyang paulit-ulit na tumutugtog, i-play mo lang itong ano, yung loop back. Tapos, uulit-ulit siya ng repeat siya ng walang tigil. Maliban na pindutin mo yung ano, itong loop button. Okay, ito yung another sound effects. Okay, so, ang pinaka minimum dito at maximum na tugtog is narito yata sa, I think, 20 seconds. Ito, mahaba ito, 30 seconds yata, if I'm not mistaken. So, karamihan ng mga sound effects na record ko is galing sa isang sound card dito. So, from the earphone, mula sa earphone nito, yung cable na ginamit ko, ito, yung dalawang cable na ginamit ko. So, from here, from this earphone, yan, tapos papunta doon sa mic 1 input. So, hindi XLR to, ano. Yun. So, pinili ko lang yung mga pwede kong i-record dito. Direct from this sound card. Tapos, ni-record ko. And then, the rest, yung ibang mga sound effects, kinuha ko sa, sa YouTube. So, naganap ako ng mga sound effects na, yun lang, specific lang yun, short at saka maiksi lang. Yun yung ni-record ko dito, gamit itong audio cable na to. So, again, talagang practice, trial and error hanggang sa makuha mo yung desired sound effects mo. Tapos once na ma-perfect mo na yan, ayun na, meron ka ng sound effects. And be aware na halimbawa kapag pinahiram mo to o ginamit ng iba, ang tendency kasi pagka nasarapan sa paggamit ng ng sound effects, baka pindutin niya ng matagal. At pag nangyari yon, baka ma-erase niya yung naka-record doon na sound effects. So ayun na naman, magre-recording ka na naman. So dapat bigyan mo talaga ng instruction na isang pindot lang, huwag pipindutin ng matagal. O maski ikaw man kuminsan pagka nakasarapan ka sa pagpa-play ng mga sound effects, baka aksidente mong mapindot ng matagal, akala mo wala, yun pala meron, tapos biglang nag-pass blinking, na-erase. So yun ang ang danger doon. And also, during recording, kailangan yung pitch mo nasa gitna. Ito yung pitch. Kasi baka mangyari, hindi mo napansin, lumaki. O ito naman. So, ito yung niya, voice changer niya. So, dapat nasa gitna lang para yung nare-record mong sound effects mula doon sa another device is tama yung niya, pitch niya. Hindi siya malaking boses, hindi siya parang chipmunk. Okay, so pwede mo rin lagyan ng reverb, pero hindi ko nilagyan ng reverb. Okay, so yan. So hanggang dito na lang po at sana ay may natutunan kayo at kung hindi nagustuhan ng video na ito, you can comment, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching and see you next time.